Guys, hello. And we're here para bumaba sandali. Alam niyo kung saan tayo pupunta? Pupunta muna tayo para bumili ng antibiotic. Kasi, nagkaroon ako ng trangkaso. At ito magandang kwento, no? Dahil kailangan na inumin mo ng 7 days. Ang isang confezione ay para sa 6 days lang. So, kailangan mo talagang bumili pa ang isa. So, baba tayo, punta tayo sa pharmacy. Huh? Ano ba yung reseta? Good naman yan for 6 months. So, punta tayo ngayon sa... Ano nga sa taga? Oh, you're so funny. Butika. Punta tayo para tayo bumili ng antibiotic. Ito ang way. Lapit lang naman. Hindi naman masyadong malayo. Walking lang tayo, no? Meron ditong maliit na park. Ay. Okay. Tapos mag-appetizer tayong konti. Konti lang. Gagawin natin, bibili muna tayong gamot. Kasi by 6 o'clock. Time check. 4:51. So, by 6 o'clock, kailangan uminom na ulit tayo ng ating antibiotic. Hanggang bukas na lang yan. May sobra. May naka-anticipate na para sa susunod. Well, anyway. Sa ganitong panahon talaga, minsan ang hirap iwasan, no? So, ingat-ingat tayo. Kahit nasaan tayong lugar. Okay. By the... Wait lang, hat. Ito na tayo. Pag clear ka, may papel ka. So, punta ka lang sa doktor, pa-examine ka, etc. Libre, wala ka naman babayaran. Pero, syempre, ikaw ang bibili ng gamot mo. And, eto na tayo. Okay? Hindi katulad sa ibang bansa, kahit na siguro sa Pilipinas, gano'n, ano. Ang pagpapacheck up, pupunta ka pa lang sa doktor, magbabayad ka na. Di, syempre, sakit na sa ulo yun. So, eto, bili na tayo, ha? Wait. Okay. Oh, you're so funny. Eto na tayo. Giorno. Oh, bisogna di un'altra scatola. Perché la deve continuare? Zimox? Sì, mi ha detto per 7 giorni. Ma questo è del 3 di dicembre. Siamo a... No, l'avevo usato il gennaio 25. Siccome mi ha detto che vale per 6 mesi. L'antibiotico comunque si prende se c'è un'infezione in corso, se c'è una febbre. Siccome avevo una placca alla gola, una settimana fa, 10 giorni fa, il dottore mi ha detto di prendere per una settimana Zimox 1 grammo ogni 12 ore. E ora perché lo dove riprendere? Perché mancava ancora 2 giorni. Questo è del 25? Sì, perché mi ha dato soltanto una scatola. Mamaya, paliwanag ko. Wait. Okay, mula sa resibo, binigay siya sa akin ng December 3, 2019. At ginamit ko siya noong January 25, 2020. At ang validity nito ay 6 months from the date of issue. So, valid pa siya. Okay guys, nakabili na tayo. Kano siya?
487. Okay. Ngayon, punta tayong sa bar tayo mag-appetizer muna tayo, guys. Appetizer bago inom ng gamot, ano? Anyway, okay lang yun. Tahimik lang. Tapos yung tao. Wait. Dai un po' di patatine anche. Quanto ti devo? Un attimo. That's bar. Ayan. Buti na lang walang tao. Aha. Di ciao! Ito, tingnan natin kung pwede nating upload ng walang edit ha. Walang edit yan. 1, 2, 3, come on! Yung tao pala, isa. Teka ha, teka lang. Kunan natin. Ayun, nag-iisa. Yung tig sa buhok ha. Ayos ha. Wow. Carla. Kahit ako ano yung pinapanood ko. Look.